ang Fat Monsters. Sa puntong ito ng ating programa, kung hindi ka pa nakasubscribe, pakiclick po ng subscribe button at ang notification bell para updated po tayo sa ating mga susunod na videos. Kaya, let's go at simulan na natin! punta na po tayo dito sa kasaysayan ng uh, simbahan, church history. the history of the church confirms this universal movement of the church. as we said in the old testament, may pangako ng universal salvation. at si Kristo, the new and eternal covenant, he affirmed the universal offer of salvation. And the history of the church shows that there is a universal movement of the church. It's Missio Agentes, the mission to the nations. At makikita po natin yan sa first history book ng simbahan. And what is the first history book? The book of Acts of the Apostles. No, So in the Acts of the Apostles, you see there the movement of the church to the nations, the universal movement. At sinabi yan mismo ng Panginoong Jesus, no? bago siya umakyat sa langit, ang sabi po sa gawa ng mga apostol, kapitulo 1, ang versikulo po ay 8. Ganito po ang sabi. Datapwat, tatanggapin ninyo ang kapangyarihan. Pagdating sa inyo ng Espiritu Santo, at kayo'y magiging mga saksi ko sa Jerusalem, at sa buong Hodea at Samaria hanggang sa kahuli-hulihang hangganan ng lupa. No? These were the words of Jesus as He ascended to heaven. No? That the apostles, the church, will be His witnesses in Judea, in Jerusalem, and in Samaria until the ends of the earth. No, so nakita natin yung movement. All right. And then the Acts of the Apostles, no, record the movement of the church in early church history as it was born and grew in Judea. We have seen the missionary activity of the church in Samaria until it reached Rome. Okay. Tingnan natin sa Acts 28 verse uh, 16, no? Kasi nagtapos ang uh, Acts of the Apostles in Rome, chapter 28, verse 16. Ganito po ang sabi. At nang makapasok kami sa Roma, si Pablo ay pinayintulutang mamahay na mag-isa na kasama ng kawal na sa kanya'y nagbabantay. Very significant po. Nagaling sa Judea, Samaria, at napunta po sa Roma. Why is that? Because when the church has reached Rome the church has reached the ends of the earth because Rome is the capital city of the empire the eternal Rome it is the caput mundi the capital of the world so pag naabot na yung Roma which is the capital you have already reached the ends of the earth dahil doon po magsisimula ng kumalat. No? It's not only that all roads lead to Rome, but all roads come from Rome. Both literally and figuratively. Kaya po lumaganap sa buong Imperio Romano in the known world, the Christian faith. Amen? Is that clear to us no? from the church history and uh, Acts of the Apostles. Kaya nga po, natupad ang sinasabi ng banal na kasulatan. No? Ang sabi po dito sa 23, Onse ng gawa, at nang sumunod na gabi ay lumapit sa kanyang Panginoon at sinabi, Lakasan mo ang iyong loob sapagkat kung paano ang pagpapakatotoo mo tungkol sa akin sa Jerusalem ay kailangang patutuhanan mo rin gayon sa Roma. Kaya mga kapatid, ang ibanghelyo na ipinangaral sa Jerusalem ay yun din ang mismong ibanghelyong ipinangaral sa Roma. Amen? Amen. Kaya napaka-importante po. And the Apostle Paul, in his letter to the Christians in Rome, the faith of the church in Rome is heralded throughout the world. Ito po ay bantog na bantog, kilalang kilala sa buong mundo. 1.7 hanggang 8 ng Roma. Sa lahat ninyong mga nangasa Roma, mga iniibig ng Diyos, tinawag na mga banal, sumain nawa ang biyaya at kapayapang mula sa Diyos na ating Ama at Panginoong Hesukristo. Kristo. Kauna-unahan ay nagpapasalamat ako sa aking Diyos sa pamamagitan ni Yeso Kristo tungkol sa inyong lahat na ang inyong pananampalataya ay bantog sa buong sanlibutan o bantog sa buong mundo. No? Yan po yung ating uh, mababasa. No? So from Rome, nakarating po ito sa lahat ng dako ng mundo para po sa ating sariling uh, kasaysayan napaka importante po no na mabasa natin sa banal na kasulatan dahil binabanggit po kung paanong nakarating sa ating mga kapuluan no? ang uh, ebanghelyo helio, ang tunay na iglesia sabi po sa Roma 15:24 pagparoon ko sa Espanya ay paririan ako sapagkat inaasahan kong makikita ko kayo sa aking paglalakbay at ako'y sasamahan ninyo patungo doon pagkatapos na magkamit ng kaunting kasiyahan sa pakikisama sa inyo Napunta ng Espanya oh. Alam naman po ninyong kasaysayan ng Pilipinas Sino ang nagdala ng krisyanismo sa Pilipinas? Mga Espanyol Mga Kastila no? Kaya po nakarating sa lahat ng mga pulo, no? Sa mga malalayong lupain dahil yan po ay katuparan ng hula ng propeta Isaías, no? 49:1 ng Isaías. Kayo'y magsipakinig sa akin o mga pulo at inyong pakinggan ninyong mga bayan sa malayo. Tinawag ako ng Panginoon mula sa bahay bata mula sa baybata ng aking ina ay binagit niya ang aking pangalan. So yung mga pulo makikinig. Eh yung iglesia ni Kristo baliktad. Yung mga pulo ang pakikinggan, yung Pilipinas, no? So dito po nakita natin the universalism of salvation was fulfilled. It was the will and counsel of the eternal God, prophesied by the prophets in the Old Testament, and commanded by his son our Lord Jesus Christ I am